Bina, uy, ito may dala akong biskwit. May malaking gatas dyan. Ha? Oh, tsaka may dala akong electric fan. Sige, ilagay yan dyan, burger pa, electric fan na yan. Ha? May ano pa kasi, may mga ano pa. Iayos mo kung saan pwedeng ilagay dyan. Hindi ko pati si Bina, oh. Bina, may mga damit ka pa dyan na ano, pwede mong susuotin. Kunti na lang. Kasi kung wala, mag-shopping tayo sa Sintro Mall. Wow! Gawin kitang coordinator sa mga bata. Mag-ipon ka ng mga bata, mga 50. Ano? Kaya 100 na bata. Tapos gawin natin, ma-feeding tayo. Tayo mapakain. Ha? I-schedule natin. Pero dapat, bili ka muna ng mga damit. Ha? Para may damit ka pa dyan? Wala na. Mayroon pa? Marami o konti lang? Pantalon, may pantalon ka? Wala. Ha? Ilan pa ang pantalon mo dyan? Dito pa muna yung kataarayusin. O sige, ayusin mo tapos ano mo at Bakit ka na magpapigil? para yung mga bata mabusog. Magpapigil ko yan? Hindi, sa'yo ito. Binili ko para sa'yo. Yan o, ha? Yung kanyang gatas mamaya pag ano, ha? Tapos, pag okay ka na at meron ka na mga damit, malisa ka ng mga bata dito kung ilan lahat yung mga bata. Mapakain tayo ng bata dito. Pwedeng Jollibee, pwede ring kanin at ulam. Ha? Ano muna yung mga damit? Tingnan mo kung yung mga damit mo ay kasya pa sa'yo o kaya ay mayroon pa. Pag wala, ma-shopping tayo. Kailan po? Kung bukas pwede rin. Kung makakasama ka na sa sintro, sa daet, Magpapigil ko dun? hindi. Mabili ka muna ng ano, pagkatapos ng ano, sa 18 pala ay mapacheck up 18. Bukas, 17. Bukas, pagkatapos ng punta sa doktor, matuloy tayo sa Sintro Mall. Mabili tayong damit. Saka pantalon, ha? O sige, bukas. Ay, sama ko si Kalinga Prab, si Kuya Rab, para matulungan kapag papili ng mga damit. Kasi dito sa lugar na ito, ma-feeding tayo dito. Ha? Para makaalot sa mga bata. Sige, dito muna ako sandali, ha? Hoy. Ha? Sandali lang. Oh, kumain ka ng hindi ka pa nagkain ka na. Ano kinain mo? Gatas. Gatas kanin, wala pa. May tinapay dyan akong binili, ay biskwit na, sa mga mamon. Meron dyan, ha? Okay, ito muna akong dali. At tinan ko yung bahay dito. Bye. Nay! Halika rito. Ito galing kay Kahilper. Meron ka nito, wala pa. Ano yung pagkabal? Ano ito para tumalino po kayo? Magkaroon ka ng Solomonic wisdom. Nay, vitamins yan. Vitamins po na eh. May doktor din kasama na yun. Ay, nurse pala. Nurse. Wala ako may sin. Nagano ka na? Nagpa-BP ka na, di pa? Hindi po. Baka high blood ito. Tignan mo daw. Ito na, may nurse ako. Si Kuya Mel Maldo. Nurse yan in profession. Dati po ako yung nurse pero di na Nurse, ako so yan. nakapag-practice. Kasi busy na po sa kanyang negosyo. Tayo mga kalingap. Ito po tayo ngayon, mga kaibigan sa bahay. Kasama ko si Kuya Mel Maldo. Nurse po yan in profession. Sinama ko para mag-BP po sa mga senior. Tayo. Ayan na. Oh. Ano gawin nyo? Kwarto, okay. Oh. Di pa kayo mabuhos ng ng biga. Ito na po yung bahay po nila Vina Morales, mga kalingap at Nanay Rufina. Tuloy-tuloy pa rin po yung pagpapagawa po natin.
umaga? Kaya bago matulog sa gabi? Araw. O isa lang araw-araw? Umaga, gabi. Kahit isa lang siguro? O umaga lang? Sintro, baga nagiinom din ako. Parehas lang yan. Ganun din yan. Paano na, nagiinom nito, nagiinom pa. Ano Ay, wala mang problema yun. Kasi ito, vitamin C man yan. Ang Syntrum multivitamins. Inom ko ng sintro, mainom din ako. Pwede man ata. Hindi man yan, pag vitamins ay wala mang problema. Food supplement man lang yan. Food supplement man lahat yan. Anay, bili ka na ng ng 200. Ano pagkakot nun? Dideliver daw po dito sa Bal. Deliver? Yung may order. Meron, sige, diga lang. Tapos, bili ka ng ulam dyan sa labasan. Kung ano pwedeng para magluto na kayo. Sige, okay. Salamat po mga kalingap. Sa inyong lahat po. Please subscribe my YouTube channel Val Santos Matubang at Kalingap Prab.